Good day, everyone! Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang swarming ng stingless bee. May mga oras na sila ay nagkakaganyan, kagaya nito na inyong nakikita sa aming garahe na sila ay lipad ng lipad. Mayroon akong mga colonies dito na inilalagay, yung mga colonies na gusto kong obserbahan, at yung mga weak colonies na gusto kong gawa ng intervention para sila ay lumakas, kaya ilalagay ko sila dyan. Ang tawag ko dyan sa lugar na yan ay Bubuyog Hotel. Sila ay pansamantalang inilalagay diyan, at pag malakas na ay sila ay nililipat ulit sa isang mas magandang lugar. Sila ay harmless kapag sila ay ganyan. Pwede kang dumaan dyan pabalik-balik, hindi ka nila kakagatin. Kahit tumigil ka doon sa gitna, ay hindi ka nila gagalawin. Basta magpapatuloy lang sila sa paglipad sa ganyang ayos at hanggang sa sila ay magsettle. Sangayon sa mga experts ay mayroong 4 na uri ng swarming. Ang una ay ang colonizing swarm, kung saan mayroong daan-daan at libu-libong mga bubuyog ang naghahanap ng panibagong location para sila ay magkaroon ng bagong matitirahan. At minsan ang pinipili nila ay butas ng kahoy, minsan naman ay sa butas ng ating mga pader, at minsan ay mga occupied na ng mga boxes kagaya ng inyong nakikita. At actually, ito isa sa aking inaabangan dahil pagka may ganyang swarming, ay inilalagay ko yung weak colony sa pinakamataas na patas. At ang ginagawa ng nagsuswarm ay pinupuntahan nila. Kaya yung weak colony na aking inilagay ay lumalakas. Kaya ito ay may advantage ang swarming na ito. Subalit kapag may laman na yung kanilang pinuntahan, ay nagkakaroon ng panibagong uri ng swarm. Ang tawag ay fighting swarm, kung saan ang colonizing swarm ay aatakihin yung isang hive na meron ng laman. Kaya ang gagawin nila ay papatayin nila ang queen na doon sa loob, at pagkatapos ay papalitan nila ng bagong queen na yun ay kanilang sariling queen. At dahil dito ay magkakaroon pa uli ng isang uri ng swarm. Ang tawag ay defensive swarm. Na ang nangyayari naman ay yung guard bees, sapagkat lahat ng colonies ay may mga guard bees, yun ay sila ay pinoprotektahan nila ang kanilang colony. Ang gagawin naman nila ay susugudin naman nila ang colonizing bees. Kaya ang mangyayari ay mag-aaway sila. Sila ay magkakaroon ng mortal combat. At mamaya makikita ninyo kung paano magkaroon ng mortal combat ang colonizing bee at saka ang defender bee. At sila ay magkakaroon ng death grip, kung saan ang dalawang magkalabang colony ay magkakagatan at sila ay magpapangapit hanggang sa sila ay mamatay. Ganyan ang nature ng mga stingless bee. Kapag may umaatake sa kanila, ay didepensahan nila ang kanilang colony to the extent na sila ay magbuwis ng kanilang buhay. At may isa pang uri ng swarm. Ang pang-4 na uri ng swarm ay ang mating swarm, kung saan ay namatay ang kanilang queen. Kaya ang gagawin nila, yung mga reserve queen nila, ng mga virgin queen, ay kanilang imemate ng mga drones. Kaya ang mga drones at saka yung virgin queen, yun ay lilipad-lipad. Pagkatapos ay imemate ng drones ang virgin queen. I-fertilize nila para magkaroon sila ng panibagong queen. Ang uri ng swarming na ito ay nagkakaroon ng 10 hanggang 100 bees na lilipad-lipad
at ito ay tatagal ng 3 to 10 days. Yan ang sinasabi ko sa inyo kanina na Mortal Kombat. Na sila ay ang Defender B at ang Colonizer B ay nagpapangapit at sila ay nagpapangagat, hindi na yan naghihiwalay hanggang sa ang isa o ang pareho sa kanila ay mamatay na. Talagang hindi sila naghihiwalay. Ganyan katindi ang kanilang pagnanais na i-defend ang kanilang mga colony. At yan ang isang manifestation ng colonizing swarm, ng fighting swarm, at saka ng defensive swarm. Makikita natin na may mga nag-aaway sa baba ng colony o kaya naman ay may mga patay na nandoon sa baba, sa floor kung saan nakatapat yung colony. At pagka naman mating swarm, ang ating makikita naman ay may mga drones na sila ay nakataas ang antena. Ibig sabihin nito ay mating swarm ang meron dun sa nangyayaring swarming na nagaganap. Ngayon ay papaano naman maiiwasan sapagkat merong mortality pagka ganitong nagkakaroon ng colonizing swarm, fighting swarm at saka defensive swarm. Sang-ayon sa mga expert ay may iwasan ito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng iba-ibang height ng mga colony. Yung iba ay ilalagay sa bandang itaas at yung iba naman ay ilalagay sa parteng ibaba. Yung iba namang expert, ang sabi ay iiba-ibahin ang direksyon. Kumbaga, mayroong nakaharap sa silangan, may nakaharap sa kanluran, may nakaharap sa ilaya, may nakaharap sa ibaba. Iba-ibahin ang direksyon ng hive entrance. Ang isa pang sinasabi ng mga experts ay paghiwa-hiwalayin ang colonies 2 meters apart. Dahil kapag pala nagsuswarm, ang abot lang ng swarming nila is 1 meter. Kaya pagka ang distansya ng mga colonies ay 2 meters apart, ay hindi na makakasama yung mga nasa kapitbahay na colony. Dahil pagka pala nagkakaroon ng mga nag-aaway na swarm kagaya nito, sila pala ay nagre-release ng alarm pheromones. At pag yan ay naamoy ng mga kapitbahay ng mga colonies, ay sila ay sumasama doon sa pag-aaway. Kaya marami ang namamatay. Kaya para maiwasan yon ay paghiwa-hiwalayin 2 meters apart ang mga colonies at nang hindi na makasama yung mga kapitbahay ng colonies, maiwasan ang maraming namamatay. Sang-ayon pa sa isang expert na taga Bicol na aking napagtanungan, ay kapag ka may swarming, ay dapat i-transfer sa panibagong hive ang colony. Dahil maaaring merong peste sa loob ng colony, kaya sila ay naglalayasan. Kaya kailangang mailipat sa panibagong hive. So, that's all for today. At lagi ko pong ipinaalala na invest in your health. Take stingless bee honey regularly. Invest in the conservation of stingless bees. Be a stingless bee advocate. Be a stingless beekeeper today. Be safe, everyone.